Kung paalis o pauwi ka ng Pilipinas, isa sa mga need mong gawin before your flight ay ang mag-submit ng e-travel form. Pero ano ba tong form na to? And paano to gawin? Yan ang ipapakita namin in this video. So, huwag mong i-exit ha! Hey there, poor traveler! I'm Vince, and welcome to our e-travel tutorial video. Pero wait! Before we begin, gusto ko lang sabihin na kung bago ka dito, we publish very informative travel videos. So please support this channel and hit the bell icon sa tabi and choose all para lagi kayong updated kapag meron tayong new videos. Kung sa Facebook ka naman nanonood, malapit na tayong maging 1 million followers strong. So please like and follow this page na rin. Special shoutout muna sa mga nagbigay ng super thanks sa atin. Yung mga binigay nyo na to ay mapupunta sa scholarship program ni The Poor Traveler. Ang laking tulong nito. Thank you kay @Zen Del Rosario Tarok 5397 and @Karen Lorbis 8632. Ang e-travel form ay isang online form na ginagamit ng government to collect yung personal and travel information ng mga lumalabas and pumapasok sa Pilipinas. And yung data na yan, gagamitin nila for immigration, border control, and even health surveillance. So, para siyang departure or arrival card, health declaration form, and contact tracing form na rin, all in one. Una tong in-implement nung peak ng COVID-19 pandemic para ma-minimize ang contact between passengers and airport staff. Kasi dati, di ba, paper forms pa ang ginagamit. So, ngayon, digital na. Ito na yung pumalit doon. And kahit ngayong tapos na yung pandemic, it stayed on. Most travelers ay required na mag-accomplish and mag-submit nito, including yung mga arriving Filipinos and foreign nationals o yung mga pumapasok sa Pilipinas. Sa mga papalabas naman or departing passengers, yung mga Pinoy lang ang required to submit. Kailangan mag-submit mapabata or matanda. Pero sabi ko kanina, most travelers. Kasi may mga exemptions tulad ng mga departing foreigners and pati na rin ang mga foreign diplomats and their dependents, foreign dignitaries, mga 9E visa holders, and mga naka-diplomatic passports. Pero most ng mga Pinoy talaga kailangan ng e-travel paalis ka man or pabalik ng Pilipinas. And ang first step is to create an account. Pero paano? May dalawang ways kung paano makakagawa ng e-travel account. Yung una is via the official e-travel website, which is etravel.gov.ph. And yung pangalawa ay through the eGov PH app. May Android and iOS or iPhone version yung app na yan. Ako personally, mas gusto kong sa website na lang pumupunta using a browser. So yun ang ituturo ko sa inyo ngayon. Dati hindi required na gumawa ng account. Pwede kang mag-submit ng trip sa e-travel nang hindi ka nag-create ng account. Pero simula early 2024, naging required na to. So kung nag-travel ka na internationally before 2024 and nag-e-travel ka that time, hindi ibig sabihin nun ay may account ka na. You'll need to create one pa. Here's how. Visit etravel.gov.ph/authentication. Yan yung official sign-up page. Pwede ka rin pumunta sa homepage and click sign up. Pero dito ka lang din dadalhin sa page na to, so dumiretso ka na. Enter a valid email address. Make sure na tama ang itatype mo kasi papadalhan ka ng one-time password or OTP. Tapos, enter the OTP. 6 digits yan. Next, create a password. Dapat may at least 8 characters. May at least 1 uppercase and 1 lowercase. Tapos, enter that password and then enter your personal information like full name, birth date, mobile number, citizenship, passport number, etc. Then tap next. Sunod, enter your residential address. Tapos, click next. Sa next page, review all the information you entered. If tama lahat, click submit. Tapos, ayun na, may e-travel account ka na.
Mukha lang siyang maraming steps kasi ang daming info na hinihingi, pero sa first time lang ganyan. Now na may account ka na, hindi mo na i-enter ulit ang mga yan every time na may trip ka. Yan yung kagandahan ngayong required na gumawa ng account. Kasi dati, need niyang i-enter ng paulit-ulit. Ngayon, masisave na siya talaga. Kung family kayong magta-travel, hindi naman kailangan na lahat kayo ay may account. Kahit isa lang sa inyo, okay na yon. Pero using that one account, need pa rin i-enter ang details ng mga ibang passengers. Now na may account ka na, you can now register your trip. Every time lalabas o papasok ka sa Pilipinas, need mong i-register ang biyahe mo. So may dalawang klaseng trip, departure and arrival. Unahin natin yung departure. So kung Pinoy ka and palabas ka ng Pilipinas, need mong mag-register ng departure e-travel. Madali lang naman. After mong mag-log in sa account mo, select the items that apply to you. I-ask ka whether you're accomplishing the form for yourself or para sa kapamilya. I-ask ka rin kung by aeroplano ka ba or by barko aalis. So piliin mo lang yung nag-a-apply sa'yo, most likely by air ka. Choose departure, yung mga leaving the Philippines. Then click continue. Enter your travel details. Seryosohin nyo to ha, kasi ito ang pagbabasihan ng mga immigration officers. Kasamang hinihingi ng form yung trabaho mo dito sa Pilipinas and anong purpose na travel mo. Kung turista ka, choose holiday, pleasure, or vacation. Kasama rin sa mga options ang OFW, convention, pilgrimage, transit, ganyan. Basta choose mo lang yung totoo. Sa traveler type, choose aircraft passenger. Tapos sa address, kung sa hotel ka magstay, enter mo lang yung address ng hotel. Kung makikitira ka naman with a kakilala abroad, enter mo yung address niya. Then sa next page, enter your flight information. Kasama dyan ang date of departure, anong airline yung sasakyan mo, and pati flight number. Sa airport of departure, kung sa Manila ka manggagaling, choose Ninoy Aquino International Airport and yung tamang terminal. Then click next. Sa next page, review your details kung tama lahat. Tapos click submit. Tapos ayun na, i-display na nito yung departure QR code mo. Save or take a screenshot of the QR code. Pero isesend din naman yan sa email address mo. Yun na yun. You're good to go. Kapag papasok ng Pilipinas, required na mag-e-travel, Pinoy ka man or foreigner. Similar naman ang process sa departure. Need mong mag-log in and then select the items that apply to you. Kung para sa iyo ba ang form na gagawin mo or para sa kapamilya. And kung by air or by sea ka darating, ayun, i-assume natin na by air ka. Choose arrival. Then, click continue. Enter your travel details. Doon sa purpose of travel, kung dito ka naman talaga sa Pilipinas nakatira, choose returning resident. Kasama rin sa mga options ang OFW, convention, pilgrimage, transit, ganyan. Pero most ay sa returning resident magpo-fall under. Enter your address in the Philippines kung dito ka nakatira. Address mo sa Pinas, ganun. Enter your flight information. Kasama dyan ang date of arrival mo sa Pilipinas. Anong airline yung sasakyan mo, and pati flight number. Sa airport of arrival, kung sa Manila ka lalapag, choose Ninoy Aquino International Airport and yung tamang terminal. Then, click next. Sa next page, fill out the health declaration form. Enter mo lahat ng countries na nabisita mo within the past 30 days or naka-experience ng symptoms the past month or so. Pagkatapos nun, review your details. Kung tama lahat, click submit. Tapos, ayun na, i-display na nito yung arrival QR code mo. Save or take a screenshot of the QR code. Pero isesend din naman yan sa email address mo. Nga pala, after mo matapos yung arrival e-travel form, pwede na rin ngayon i-accomplish online yung customs declaration form. Pwede rin namang manualing gawin. According to the Bureau of Customs, ibabalik na nila yung pag-distribute ng mga customs forms. Pero if gusto nyo isabay na sa e-travel form, posible din yon. Tsaka na namin dedetalyahin yon sa separate video.
Okay, sagutin naman natin yung mga usual questions about e-travel. When to submit e-travel? Pwede ka lang mag-accomplish ng e-travel 72 hours or 3 days before yung departure date mo, or kung papasok ka ng Pinas, before yung arrival date mo. Kung next week or next month pa ang trip mo, hindi ka papayagan ng system na mag-fill out ng departure form. Can I edit my e-travel form later? Kung nagkamali ka or biglang may nagbago sa details mo, pwede mo namang i-edit yan. Login ka lang ulit, tapos makikita mo na sa system yung mga tips na re-register mo. Click mo lang yon, tapos i-edit mo ang dapat i-edit. Pero tandaan na you can only change it before yung trip mo ha. The moment it gets validated by the officer on your departure or arrival day, hindi mo na siya mababago. Can I skip e-travel? Ang sagot dyan ay no! Kung Pinoy ka, mandatory talaga ang e-travel. Required yan palabas ka man or papasok ng Pilipinas. May mga nababasa akong comments when we featured this on TikTok and Instagram na hindi naman daw kailangan kasi hindi naman daw chinecheck. Sayang lang daw yung pag-accomplish nila. Kaya hindi nila chinecheck dahil nakikita ng mga immigration officers sa system nila yung e-travel mo. Pag dumaan ka sa IO, tapos nakita nila na may e-travel ka na, most likely hindi na nila yan hahanapin sa'yo. Kita na nila sa screen nila. Nasa system na. Pero if i-skip mo yan, makikita rin ng IO sa system na wala kang e-travel. Kapag ganyan, papatabihin ka nila and sasabihan na mag-accomplish ka ng e-travel sa corner kung nasaan yung mga tablets. Hassle pa yun. And siguro dati, years ago, hindi pa sila ganun ka-organize. May mga nakakalusot siguro. Pero ngayon, talagang required na siya. How much is the e-travel? Libre po ito. Ulitin ko po, libre po to. Kung yung website or app na ginagamit nyo ay may singil or may bayad, mali ang napuntahan mo. Malamang scam yan. Ang e-travel ay walang bayad. Ulitin ko po, ang e-travel ay wala pong bayad. Does every member of the family have to submit an e-travel? Kung family kayo na magta-travel, there has to be an e-travel form per person. Pero it doesn't mean na lahat ay kailangan gumawa ng account. Pwedeng isa lang ang gumawa ng account pero need pa rin niyang i-enter ang details ng lahat ng kasama niya. Kung hindi naman kayo family, kunyari friends lang kayo, magjowa or magkatrabaho, dapat may account kayo bawat isa. Sa next video natin, isi-share naman namin kung ano yung mga usual na tinatanong ng mga immigration officers kapag palabas ka ng Pilipinas and ano ang mga red flags. Kung ayaw mong ma-miss yan, don't forget to subscribe to this channel kung hindi mo pa nagagawa. Tap mo na rin ang bell icon and select all para lagi kang updated kapag uploaded na yung mga videos na yun. Kung sa FB ka naman nanonood, please help us reach 1 million followers by following our page and sharing this video na rin. Kung meron kang tanong, let us know in the comment section below. You can also follow and message us on Instagram, X, and TikTok. Kung bet mong makinig ng mga additional tips and kwentuhan namin about travel, follow the Poor Traveler Podcast on Spotify, Google Podcasts, and Apple Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!